Nagpatawag ka. Pwede ka ba? Baliw. Alam mong may klase. Salamat ka at hindi ako nagtuturo ngayon. Ganun? Gusto ko sana pakilala boyfriend ko sa'yo eh. Next time na lang siguro. Huwag tahimik ka masyado eh. Ba yan? Kailan ka ba free? Di ko alam. Bukas? Hindi ako pwede magpasarap dahil madami akong hawak na papel ngayon. Bukas ko asikasuhin yun. Ano ba yan? Di ka ba nagpapahinga? Paminsan-minsan. Sige, sabihan mo naman ako pag free ka. Oo na. Nang i-check ko ang phone ko ay panay call nitong ni Kaiser. Buti na lang at nakamute ang phone call dahil expected ko naman natatawag siya sa oras ng work ko. Ano yun? Hi. Bakit ka tumawag? Kakamustahin ka lang. Kanina mo pala siya sagot tawag ko eh. Eh ano naman sa'yo? Okay, sorry. Na-storbo ba kita? Ay hindi, te. Oras ng trabaho, tumatawag ka. Buti nakamute ang phone ko. Is that so? Ano ba work mo? Teacher. Sa school. At ako naman si Uto-Uto. Sinabi ko naman sa kanya. Malapit lang pala. Anong malapit? Unting lakad lang pala, makakapunta na ako dyan. Huwag mo susubukan na magpunta dito ah. Okay. Kumain ka na? Wait, nasa labas ka ba? Malamang, ngayon lang natapos klase ng mga estudyante. Ibababa ko muna yung call. Sabihin mo pag nakauwi ka na. Mag-ingat ka. At bakit ko naman? Hello? Bastos to ah. Sino ba siya para sabihin kung nakauwi na ako? Nang makauwi na ako ay nagpahinga lang ako. Lauban na pala tong phone ko. Ay. Maaga akong nagpunta ng school at doon na rin ako nag-almasal. At syempre, turo doon, turo dito kahit na nakapagod. Tuli lang. Masaya naman ako sa trabaho kong to. Naramdaman kong nag-vibrate ang phone ko mula sa bulsa ko. At nakita ko nga tumatawag si Kaiser. Sinagot ko ito kahit na oras ng trabaho ko. Iniwan ko muna ang mga estudyante ko dahil nag-e-exam naman sila ngayon. Kaya ayos lang na umalis ako. Bakit? Musta? Baliw ka? Anong musta? Musta work mo? Ito nga eh, oras ng trabaho ko tapos natawag ka bigla. Sinagot mo naman. Wow ah, mukhang kasalanan ko pa atang sinagot ko ang tawag mo. Sige, ibababa ko na lang. Just kidding. Sorry sa bala, gusto lang kitang kumustahin. Para saan? Bawal ba mong umusta? Hindi. Have you eaten yet? Ma'am Ella, nagkakagulo po mga estudyante nyo. Ha? Bakit? Naibaba ko yung phone at agad na nagmadaling pumunta doon sa room ko. Gulat ako dahil nakita ko isa sa mga estudyante ko na duguan ng ilong at umiiyak. Mukhang katatapos lang nila magrambulan. Kaya naman dinala ko sila sa guidance para kausapin sila at malaman ko anong pinag-awayan nila. At dun ko nga nalaman na dahil sa inggit ang nangyari. Naisipan ko na tawagin ang parents nila para kausapin at sabihin ang mga nangyari. Ano nangyari kanina? Yung mga estudyante ko nag-away-away. Ano ginawa mo? Kinausap sila. Tapos bukas kakausapin ko ang parents nila. Normal lang naman yun sa mga estudyante. Hindi maiwasan mag-away. Nagulat ako dahil maagang nagpunta ang isa sa parents ng estudyante ko kaya naman kinausap ko. Good morning. Kayo po ang parents ni? Guardian ni Maki. Hindi po ba nasabi sa inyo ng anak nyo na may schedule akong sinabi kung kailan po kayo magpupunta? Ano naman umaga ako nagpunta ngayon? Sir, masyado po kasing maaga. May time po para dyan sa meeting. Alam mo, napaka-responsable mong teacher. Ang dami mo sinasabi. Sir, ano nyo po nasabi na naging babaya akong teacher, ano? Tignan mo nangyari sa anak ko, nagkapasayang kaliwang mata niya. Kaya nga po, sir. Pag-uusapan po natin ang tungkol dyan, ano? Hindi na dapat pag-usapan yan. Dapat sa'yo tiyatanggalan ang karapatan sa pagiging guro. Sir, wala po kayong karapatan na pagsabihan ako niyan. May karapatan ako. Dahil kilala ko mismo may-ari na tong school na to. Sir, pwede kumalma ka muna.
Palit tayo ng pwesto. Kung saan na po ba mangyayari yan, kakalma ka ba? Medyo nakakaubos ang pasensya nitong ni Kuya. Buti na lang at mahaba ang pasensya ko. Sisigurado kung matatanggay ka sa trabaho mong to. Bigla siyang malis at pabaksak na isinara ang pintuan. Sir...